Hello guys welcome back to my channel Alam niyo po ba ang ilan pa sa mga magaganda na dapat nating gawin sa ating tahanan para kapitan tayo ng swerte? Ito ay pang buong pamilya para kapitan lahat ng swerte ang mga taong nakatira sa loob ng inyong tahanan. Gusto niyo po ba yan? Siyempre, lahat naman tayo ay nagnanais niyan. Kasi yung hindi swerte yun sa isa sa mga pamilya natin, nakakalungkot. Kaya mas mainam ay pang na po ito. Ang video ito ay para po sa inyo. po ba naniniwala sa mga pampaswerte? Alam niyo po ba na mas mainam na tayo naniniwala? Pero syempre, hindi ko po kayo pinipilit. Nasa inyo po yan. Pero para sa akin, mas mainam. At uh, kung mapapansin nyo, ultimo nga po yung mga mayayaman, mahilig po sa mga pampaswerte yan. At yan po ay mahilig pa na magpahula at ganun din po ay bago magsimula na kanilang negosyo o kada taon ay nagpapapunsoy po ang mga yan. O, tayo pa kaya sa mga simpleng pamamaraan na ganito, ay kahit pa paano isuswertehin po tayo at ito po ay sinisigurado ko po sa inyo. Dahil ang mga bossing ko ay kinakapa ko yung mga kayang-kaya natin na bilhin, di ba nga po? Kasi ang totoo po niyan ay talagang pag sa punso yung inyo po sinunod ay kamamahal na mga binibili. Pero ako'y naniniwala sa pamamagitan ng sinag ng araw, sinag ng buwan at yung mga bato. At yun din po yung mga uh, iba't ibang herbs na pinagsama-sama at basat perfectong sangkap, walang dahilan para hindi masolusyonan ang mga problema ninyong pinagdadaanan. O ito po ha, kailangan uh, bumili lamang po kayo ng siling labuyo. Ayan, siling labuyo. Yan po ay pantaboy ng mga negative. Nako. Sigurado po ako. Sure na sure po yan. At uh, ako nga po, eh, lagi ko po itong ginagawa every end of the month. Basta Tuesday or Friday ko to ginagawa at sa umaga. Ganito po yung gagawin. Magana po kayo ng kaldero na silver. At pagkatapos ay buksan si tubig buksan nyo po yung tubig, kalahati lamang ng kaldero. Pagtapos, mahinang-mahinang apoy na hindi tatakloban ang kaldero. At pag nakita nyo may dat dat, -dat na siya na bubbles, ibig sabihin po niyan ay uh, umiinit na si tubig. At pagkatapos, ay kapag po may mga dat, -dat na, ilagay nyo na po itong ating uh, siling labuyo. Siguro mga one port pwede na po yan uh, siling labuyo ha. At pagkatapos, ay lagyan nyo ito ng um, rosemary, alam nyo po ba yung rosemary meron po niyang nabibili mga dahon-dahon sa supermarket meron din po niyang, pero para sa akin kasi ako po, ay uh, ang rosemary ko sa amin ay lima pero kada sakli ko ng bawat uh, sanga nito malipas lang ng mga isang buwan or kaya mga tatlong linggo Meron na sumisibol, kumbaga eh, mas makakamura ka. Diba, syempre, mga lab na lab ko, mga bossing ko, doon ako lagi sa, saan kayo makakamura? Kaya, mas makakamura kayo kung bibili kayo sa garden, dyan sa malapit sa inyo. Mura lamang po yan, kasi meron 150, may 100, may 80, depende sa laki ng rosemary. Di kayo na magpalaki, yung maliit na lang inyong bilhin, At pagkatapos, basta kailangan po yan, lagi nyong didiligan. Kasi... Yan po ay uh, meron akong bossing nagpicture sinensayan sa Messenger natuyo ang kanyang Rosemary hindi po niya nadidiligan kaya po ganon. kasi pagalipas ng tatlong linggo eh uh, tatlong araw at hindi niya nadidiligan iba na yung itsura po niya parang nalalatutoy na ngayon kapag nakakasing linggo ay ay patay na po yung Rosemary kaya kailangan lagi niyo po yan didiligan hindi po yan kagaya ng mga jade plant ang jade plant naman hindi naman pwedeng laging didiligan at mag ma, kumbaga, malulusaw ang kanyang puno kasi malambot po ang puno niyan. Iba po yun, magkaiba. Ngayon, ah, uh, sumakli kayo. Pag taas, lagyan nyo rin, no, habang kumukulo, lagyan nyo ng daw na rosemary. At pagkatapos, kapag kumukulo na siya, okay na, nanuot na rin yung rosemary at ganoon din yung sile. Ang gawin nyo, magmas po kayo ha. Kasi baka, baka mainitan kayo. Kasi ako po isang beses, nagsaboy po ako nito sa harapan na amintahanan Wala siyang ano, eh syempre mausok siya kasi kakakulo lamang eh, ano, parang nasilam, at saka parang ang anghang ang hang nag-init ang aking face. Ngayon, kaya magmas po kayo, tapos medyo pikit-pikit ng konti, tapos hagis. Pagkatapos, ganun din po sa inyong main door, ganun din po, pikit-pikit ng konti, habang ano, kasi baka po masilam kayo, yung parang, yung anghang niya ay umano sa mata nyo. Kaya ganon, hagis. Yan po ay isa sa pinaka pamamaraan. Para po mataboy ang mga kamalasan sa ating buhay. Ako po yung napakarami kong ginawa. Kasi nga po, feeling ko eh, ako po eh, may taglay na kamalasan talaga sa akin buhay. Imagine nyo, uh, hindi naman kami lumaking mayaman. ah uh, tapos, parang sabi ko, magkakaedad na ako. Parang tatanda na ata talaga ako na mahirap. Ganun lang ang katwiran ko dati. Pero dahil sa ginawa kong pampaswerte at ako ay nag-focus ng pagbabago, ay talaga namang unti-unti ko nararamdaman na ang sarap palang mabuhay. Dati dati, lagi ko sinasabi ba't ba ako yung pinanganak nga pa sa mundong ito, panahihirap na lang. Iyo <laughs> po lagi ko sinasabi oh, kung kayo po ay nakaranas ng paghihirap, makaka-relate po kayo sa akin sinasabi. Pero kung hindi kayo makaka-relate, ay nako, palad ninyo at hindi niyo naranasan ang sobrang paghihirap. At uh, yun nga po ay ay um, marami mga pamamaraan na para po matugunan ang mga pinagdadaanan natin problema. Ngayon, uh, ah, bihira po kasi yung mga hindi na nakaka-relate sa mga sobrang paghihirap. At ayam ah, po yung mga tipo ng tao na pinanganak na may kutsarang ginto ang bibig or kaya talagang mayaman ang kanilang pamilya kaya hindi makaka-relate. Pero kayo mga bossing ko ay eh, madalas dahil mga pampaswerte, eh, syempre eh, yung mga yung po ba mga mayayaman, ay eh, magre-research pa sa mga ganito ay di, uh, bihira, pero meron din ako akong kakilalang mayaman, at ako nga po yung na, napahiya pa sa aking itsura, kaya parang piling ko yung mga kailangan ko na mag makeover, kasi nakasalubong ko po sa ano, mayaman po siya, naka land cruiser, abay, nagpa-picture sa akin, ako po hiyang-hiya sa aking itsura, kaya kung sisip ko, kailangan ko magpa-makeover, nakakahiya sa mga bossing ko, ayan, ngayon, dahil nga po sa, may mga mayaman ding nanonood sa atin, at uh, sila po in eh, kagaya nga po nabanggit ko, yung mga mayaman na yan, mahilig talaga sa mga pampaswerte yan. Yan po yung nagpapapunsoy pa, nagbabayad dyan ako ano-ano, at nabili ng mga buda, banga, nakalalaki, yung mga ganyan at sila po yung mahilig din magpahula. Kaya, kumbaga, eh, pero marami rin ako mga bossing na talagang nakaka-relate sa akin mga pinagsasabi. At yung mga mayaman naman, ayan, uh, nagnanais na lalo pa silang swerte. Kasi, kaya nanonood. At uh, naniniwala sila sa mga ganito. oh tayo pa kaya, di ba nga po, mga bossing? Tayo pa kaya, mga bossing, ang hindi mangarap na mga ganyan. Kaya, sige lang, laban lamang. At yan po, kaya kaya natin lampasan. Basta gawin niyo po to Abot kaya po ang mga, mga sinishare sa inyo. Para hindi na kayo bum really pa ng kamamahal. Pero basta kailangan may lubos na paniniwala habang ginagawa nyo to ha. Kung kayo may alinlangan, huwag yung tatangkaing gawin dahil wa epektin po ito. Yun lang po guys. Salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!